Sulit na webcam ba ang hanap mo para sa online meeting or online class? Video coming up! What's up guys? It's me, El Palanga, and welcome to my channel. Nowadays, na halos lahat ng ginagawa natin ay via online, gaya nga ng shopping, meeting, at pati na rin yung online class. Since tayo ngayon ay naka-quarantine dahil nga may pandemya, so bawal muna tayo magsama-sama. Lahat tayo may social distancing at hanggat kaya, stay at home muna tayong lahat. At gaya ng mga nasabi ko, isa sa kailangan natin ay ang magkaroon ng maayos na webcam. Kasi sa mga ganyan, kailangan laging naka-open yung video natin para naman nagkakakitaan tayo. So, may nakita ako sa Lazada nitong 99 sale. Webcam siya, magaganda yung reviews, at saka higit sa lahat, mura pa. Well, originally, 345 yung price niya, pero dahil nga sa binayaran ko siya via Lazada wallet, naka-discount ako ng 50 pesos, plus free pa yung shipping fee by that time kasi nga 99 sale. So, shipping fee, I think it cost like 50 pesos. Then, nung 99 sale, ang naging presyo niya from 345 down to 304 na lang siya. So, murang-mura na. Sulit na sulit kaya umabot lang sa 254 pesos yung binayaran ko para sa webcam na ito. For the specs, i-display ko yung mga nakalagay sa product details niya doon sa Lazada page at lalagay ko rin sa description kung ano yung link ng product na to. So, first, sabi ay 1080 HD camera. Yun nga, with 30 FPS. So, 1080p, ibig sabihin yung resolution niya ay kaya mag-produce ng 1920 by 1080. But it doesn't mean na pag 1080 ang isang camera, automatically malinaw na. Resolution lang ito. Though, kung 720p naman yan, expect nyo na yung kuha nyo sa webcam ay medyo naka-zoom in. So, ibig sabihin, pag 1080, malawak-lawak yan. So, hindi masyadong mukhaan yung makikita mo. Kasi di ba minsan yung mga camera sa laptop, 720p lang yan eh. So, pagkabukas mo, mukhaan talaga yung lalabas. Pero pag 1080, yun ang maganda naman, medyo malawak. May kalawakan siya. So, may ka-backgroundan ka pagka nakikipag video call ka. And for the FPS, 30 FPS, which means frames per second, or ito yung number na kaya niya i-produce consecutively bawat segundo in a full frame. So, smooth na yan kasi ang minimum para sa webcam ay 15 FPS. So, for the webcam, 30 FPS, okay na siya. And next, may nakalagay sa kanya na Smart Auto Control, which automatic exposure. Tingnan natin mamaya pagka nag-run through na tayo sa webcam kung totoo nga ba yun. Noise cancelling mic. So, ang maganda sa webcam na to, hindi lang siya webcam, meron din siyang microphone. So, okay pala. Mayroon palang built-in mic. So, noise cancelling. Pag sinabing noise cancelling, it doesn't mean naman na pag may maingay kang katabi, kakancel siya. Hindi. Ibig sabihin nun, kung may mga ingay like ingay ng electric fan na mahina or humming sounds, hindi na siya maririnig sa video call mo. Kumbaga, ika-cancel niya na yan. So, may cancel culture tong webcam na to. Kidding aside, ibig sabihin nun, mas malinis yung pag-record niya ng sound mo. Plug and play. Okay. So, self-explanatory na. Plug and play. Kasi nga, isasaksak mo na lang siya. USB to. And then, okay na. Ready to use na siya. Wide compatibility. Ang sabi, pwede daw sa Windows XP, Vista, Windows 7, 8, 9. Ba't may 9? Windows 7, 8, 10, sa Linux, Mac OS X o Mac OS X. Pero, ang napansin ko dito sa box niya, ang nakalagay lang ay compatible with Windows 10, 8, 7, and XP. Pakita natin. Kita niyo ba? Anyway, pakita ko na lang mamaya.
XP. And yes, trinay ko siya sa MacBook. Hindi gumagana. Tatry naman natin ngayon i-unbox yung camera or yung webcam na to. Well, first impression pa nga lang. Yan. Napaka-generic nung box. Ano expect natin sa murang presyo? Nakikita ko usually yung mga hindi branded na webcam, ganito yung box nila. Siyempre, huwag natin i-judge yung mga gamit, depende sa brand nila. Kasi hindi naman porke may brand, malinaw. Kasi may nabili rin ako last time, under yun ng Shopee Mall. Akala ko maganda kasi around 500 pesos. Hindi. Hindi siya maganda. Pero, tingnan natin to. So, pagkabukas, okay. Cute box. And yeah. Wow. Okay, ito siya. Ang cute. Mukhang scanner. Yung ano. Pero, pwede may tapat sa tapos tutunog sa'yo. Ayan, temperature ko. Normal naman daw. So, ito siya. Ang dali lang. Ito lang. Unlike sa ibang mga webcam na may built-in microphone din, meron separate siyang port para sa microphone. Pero ito, USB lang. So, tingnan natin kung gagana ba talaga siya ang microphone kahit USB lang. Pareho. Meron siyang clip. So, universal clip siya. So, kahit saan mo ipatong, kung anong gusto mo mangyari, pag ganyan, mamaya ipapakita ko kung paano siya kiniklip. So, ayan. Ano mo magagawa sa kanya. And then yung cord, may kahabaan din. So, halos isang diba ko na. Hindi mo naman kailangan na masyadong mahabang cord. Kasi webcam lang naman siya. Hindi naman siya CCTV para ilagay mo sa kisame. Para magkaroon ka ng mahaba. So, okay na to. Okay yung haba niya. Nakabit na natin yung webcam. So, madali lang siya talaga plug and play gaya nung sinabi niya. Or nakalagay dun sa details. Na isasaksak mo lang siya. Ito siya. Ayan, sinaksak ko lang dyan. And then, may lumabas lang siya na like installation notification. And then after that, okay na eh. So, dito ko siya nilagay sa taas. Para yung kuha ay malawak-lawak. At nakikita nyo rin na Paskong-Pasko na sa kwarto ko. Okay, so subukan naman natin ngayon na gumamit ng try natin sa Zoom. Kasi yun yung madalas ginagamit pag meeting. Try din natin sa Google Meet na madalas din naman ang ginagamit para sa online class. So ngayon titingnan natin yung specs ng camera o ng webcam kung yung na-provide niya nga ba, yung sinasabi niya na 1080, 30 fps. So ayan, tingnan natin. So for the photo quality, 2.1 megapixel. So ito yung ratio niya, 16:9. And then ito yung sinasabi ko kanina na kaya 1080p kasi kaya niya mag-produce ng 1920 by 1080 na resolution. Okay, so check tayo doon. Next is yung video quality. 1080p and 30 frames per second. Okay, so mukhang okay naman. Napanindigan ng 30 fps at saka ang 1080p. Okay. By the way, itong pinapakinggan nyo ngayon o yung sound ko from built-in nung laptop. Hindi pa ito yung sa microphone ng mismong webcam. Okay. So ngayon, naka-record tayo sa Zoom application. Zoom application kasi ito yung madalas na ginagamit for meeting sa works and yung iba sa online class and iba pang mga online activities. And for now, yung audio na naririnig nyo ay galing mismo sa microphone nung webcam. So, titignan natin kung okay ba yung pagkaka-record o pagkakasagap niya ng microphone. Dahil yung distance ngayon ay dito tapos nasa taas ng screen ko yung webcam.
So, tignan natin kung kuha ba niya, nasasagap ba ng maayos, or napakahina, or malakas, or normal lang. So, na-play natin yung record kanina, and I'm impressed kasi malinaw yung pagkaka-record. Dinoble check ko nga baka yung naka-set na microphone ko is yung mismo sa laptop galing. Pero I check it nga at nakalagay doon is yung microphone mismo ng webcam. And knowing na yung distance ng microphone wala sa akin ay may kalayuan, okay na. Diba? Malinaw yun naman naririnig. Okay, so for now, ginagamit natin or tinetest natin ngayon siya sa Google Meet. Kasi importante rin na matry natin kasi aside from the Zoom, na kadalasan ginagamit ng mga empleyado, ngayon naman, for the online class, yung iba kasi sa kanila gumagamit ng Google Meet. So for the Google Meet, okay naman siya. Yung camera, same quality. And hindi naman kasi nagbabago yan. Depende sa application. Pero, ang napansin ko, si Google Meet, nung kinilik ko yung settings niya, ang maximum na inaalaw niya for the webcam is 720p. Pero nung tinignan naman natin kanina sa may Zoom, nakuha naman o na-achieve naman yung 1080p niya. At saka pati dun sa may camera. So I think yun ay setting na mismo ng Google Meet, hindi na mismo sa camera. Meron akong napansin sa kuha ng webcam kasi merong portion na blurred. Ito. Yan. Alright. See? Medyo gumitna ba? So pag pumwesto kayo doon, hindi na masyado malinaw yung pagmumukha nyo. I don't know kung isolated case to doon sa nabili ko or ito talaga yung style ng webcam na to. Well, hopefully isolated case siya kasi hindi maganda. Para kung may energy po dito. So, pag ganyan, delay mo na lang. Pwesto naman ganyan. Pangit talaga yun. Parang may multo. Parang may orb dito. Ayan. Akala ko dumi. Nilinis ko rin kanina nung fiber plot ko. Hindi. So, sa webcam na talaga siya. Okay, pros and cons tayo ngayon. Para sa pros, una is yung price na nabili lang natin siya ng worth 254 at ang original price niya is 345. Even na mabili mo siya ng original price, mura na rin siya. Knowing na yung quality niya, which is our second pros, ay ganun naman kaganda. Hindi pinaka maganda, hindi naman masasabing pangit, maganda lang. Okay, kumbaga sakto na siya. Yung matatanggap mo na. Next is yung microphone niya. Gaya nga na nasabi ko, kung wala kang microphone sa laptop mo or sa computer mo or sira na, good thing na mayroong built-in microphone yung webcam. And upon testing, okay at acceptable yung quality ng pagkaka-record niya ng audio natin. Another for the pros is yung plug and play niya. User-friendly kasi isasaksak mo na lang siya, waiting ka lang ng konti for installation, and yun, pwede mo na siya gamitin. Plus, yung universal clip niya. Kahit balik-balikuin mo, pwede mo siya ilagay, ipatong, or isabit, okay siya. For the cons or the disadvantages, una is yung compatibility. Kaya na nasabi ko, sa Windows 7, 8, 10, tsaka sa XP or Vista, pwede siya na i-install. However, sa Mac, or sa mga Mac OS, hindi siya pwede. Sa Linux, hindi ko pa natatry. So, kung natry nyo na, or meron kayo, give it a shot, and then comment down below kung nag-work siya sa Linux. Next, na cons is yung part na blurred na kanina na sinasabi ko, di ba? Na para kang merong energy ball or orb or ghost na nakalagay doon na pagka nag-insert ka, mabablurred ka. Medyo nasa gitna kasi siya, so medyo off tayo doon. Kailangan mo pang pumeso sa gilid-gilid para maiwasan mo yung part na yun. For the final verdict, bagay siya
kung hindi ka naman maselan, hindi ka maarte, at hindi mo gagamitin ng webcam pang selfie, kasi for the price, murang-mura na siya. So bagay na bagay sa mga mommies and daddies na naghahanap ng affordable na webcam para sa kanilang work or even sa mga online classes ng kanilang mga anak. Alright, please don't forget to hit like, subscribe, and smash the notification bell. And kung may questions kayo or suggestions, please comment down below at sasagutin natin yan sa mga susunod na videos. It's Al Palangka and thank you for watching.